bukid. Tingnan nyo ha. Ipakita ko sa inyo. Yan. Iba talaga bukid eh. Yan, ipapakita ko talaga sa inyo. Yan, bukid yan mga mari mga pare dito sa sa aming probinsya. Yan. Dapat mga mari mga pare, pag umaagi ka dito, dapat magtatabi ka. Yan, naniwala ba kayo yan sa magtatabi? Yung halimbawa ba yan? Tabi, mag-agi kami. Yan. So mga mari, ipakita ko sa inyo hindi yan nakikita. Yan Yan, maganda bukid namin. Yan. Yan. So mga mari, mga pare, iba talaga pasyalan ang bukid at saka sa mall. Yung sa mall maganda lang pag magdala ka ng maraming pira ba. Yan ang bukid, pakita ko sa inyo mga mari. Yan. Yan, priskong bukid yan, uy. Yan. So yan, pupunta kami dito sa sa bukid. Kami, masaya kami ba? Yung kasama ko, yung asawa kong pinakagwapo. Yan, yan. Mga pare. Yan. Sinsya na, seryoso yung dating natin ngayon eh. Oo, seryoso yan. Kasi nasa pataas tayo eh. Nasa bundok kami, pataas pa. Anak, piso na pliti, langit. So mga mari, mga pare, i-update ko kayo mamaya. Pag nandun na talaga kami dito talaga sa lupa namin, mapuntahan namin. So mag-ingat kayo ha sa mga OFW dyan. I love you all and God bless. Huwag niyong kalimutan yung sarili niyo, ingatan niyo. Kasi alam kong nandyan kayo sa ibang bansa na malayo kayo sa pamilya niyo, ginawa niyo yung lahat na nandyan kayo para sa pamilya niyo. So dito na lang si Girl ha. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Impy Girl. Kasi para updated kayo, para makikita ninyo ang video doon. Muntik na kung kumakain ng video. So doon, nanapod ko diri sa akong resort. Ako ang resort, ako ang inangkon. Pakutas sa pagdikdiskatan. Ito, nauna silang doon. Na. Sige baboy. Baboy pa. Burito ginilaling tangas-tangas pakutas. Ay. Lain mang kutas kong ganahan. Ay. Ang hata mo katahuran na, di mo malaparagon. Sa mga mari mga pare, naabot din nga ni. Ikaduha na ni balik ni figure. Ay, kutasan yung tagi no. Kumot na nga. Shout out mga Kabado Riders. Shout out daw. Kabado Riders eh. Shout out sila. Kabado Riders. Kabado. Alright, shout out sa mga Kabado Riders na natin sa Taway sa Bukid. Taway kita rin kinilot may panahon. So welcome. Welcome. Klaro rin vlog natin. Hari na video okay. Hello. Naihaw na niyo manok Bisaya. Nagibalik ni Bigiskatan. So nabot namin nga ni balik mari kaduha na ni. Si Vic sa kamkaman no. Muni siya sa bakit diri sa Tawhay. Kuyog nako. Hilab-lab og si Maymay. Kalami sa kaon sa Tawhay. Bisaya man kayo. Patayang siumay. Ni Maymay. Mao ni siya siumay sa Tawhay. Sa Tawhay. Sa bukid sa Tawhay. Ning kaon si Maymay. Nangaon ni siumay sa Tawhay. Lami kayo. Kuyog nako si Maymay. Siumay ni Maymay.